Sino po gusto magwalis dito sa gitna? Dito tayo. Hanap tayo. Dito. Busy. Ayan. Ay, boss, ayan. Kumusta po? Kailan ang raya? Dito ka. Dito live na live tayo. Ano Ayan. sir? Kitang-kita po ba? Kitang-kita? Malaki, maliit. Malaki. Ay, tuwang-tuwa si Mrs. Ano masasabi mo, Mrs.? Kitang-kita po ba? Sige. Alalahanin nyo. 30 minutes po yan, ha? 13 days po tayo ganyan. Ayan, si Gigi. Ano? Nasaan yung mga ano natin dito? Yung mga barangay officials natin, nandito na ba? Ayun sila. Ano na natin dito? Sino po ang walang asawa? Sigurado mga SK. Wala. Sige. Wala na. Time's up. Ayun, may tinuturo. Boss, ano ba? Anong lagay? Ay, nagawa. Very Magawad pala, sorry. Ayan. Pasko ay sumapit. Napakas ko po. Tayo ay managsiawit. Napagkakadahil. Kagawad. Dahil sa alis ay pag-ibig. Ay, hindi ako na. Pero, ano bang pangalan ni Kagawad? Ate, anong isawa? Ano pangalan? Kagawad. Ay, Kagawad din yun. Ayan. Ay, sino po ba kagawad? Sino po ba Kagawad? Yung naka-green o naka-yellow? Silang dalawa? Silang dalawa po? Uy, hindi pa ata sumisweldo si Kagawad. Pakibigay na yung sweldo niya. Sino na natin dito? Sino? Ano dito? Institutions. Oh, tamang-tama. Ayan, dito. Isa sa Dito, may Kagawad dito eh. Ito ang Kagawad. Ito. O yan, Ate Gigi, alalahanin mo, may dancer tayo. Kami nasa na kami, pasensya na po. Pasaglit lang po, Kagawad, babalikan ka namin. Captain and I could never live without you by my side. Bakit kasi? Ayan po, open na po ang aming bangko. Ayan. Sa mga gusto mo magulog, ayan. Ate Gigi, Open na open. saka iyan na natin yung MTRCB. Oo, ayan. Lamang ito ay hatid sa inyo na Red SPG. Akala ko hatid sa inyo ng Alfonso from Kagawad. Nako. Ay, sir! Boss, dito. Umiilaw-ilaw pa! Boss, ano masasabi mo? Okay lang ba? Okay lang. Okay lang, sigurado ka. May problema ata si sir? Ayan, sir. Parang ka lang, Timan. Dito. Oo, talaga. Dala ka lang pa yung Ate Gigi, ha? Pahiram nga. Ano, Balde? Wala eh, hindi pa nagpagin si Kagawad eh. Dito kaya tayo. Saan kaya tayo makakabuhay na manong? Sino ba? May tinuturo sila kanina dito eh. Saan po may tinuturo? Ang Pasko ay sumapit. Tayo ay managsiawit. Nakakatahimik dahil sa iyo sa kami. Ay! Si Cristo yun. Sige, ako ay sino? Ay, patawarin na sila. Kagawad, tanggap po niya pamaskuhan. Sampuri na lang to. Ayan, Ate Gigi. Ayaw mo titimin talagang kanya ng buhay. Ayan na. Oy, si Kagawad, tuwang-tuwa. Parang gusto na katang magbigay sa atin. Anak! Wala ka pang paggatas, anak! Tama boss. Ang ganda ng view. Ano ba? Maganda. Kuha kayo ng kuha, ha? Nature spring. Ay, kuha kayo ng kuha, kala nyo! Sabi naman, ayan. Huwag po kayo maghulat, ha? Tatanungin na po natin. Kala nyo, ha? Ayan, tanungin kung ano pong tunay niyang pagkatao. Nako, ang laki! Ang laki. Ayan, ang tunay niya po niyang trabaho. Dati po ay isa po siyang construction worker. Saan? Ayan, saan? Diyan lang po sa Bayi Orbis. Oh. Ayan, pakinggan po natin yung akong masasabi ni Mr. J. Wow! Ang ganda ng pangalan. Sa walang lang. Ilocano ba? Ilocano kayo dito, no? Ilocano. Oh, Ilocano! Okay na. Ay! Huwag na. Grabe to. Mas lama yan, konti manurano. Ayan ba? Nagdagan mo siya. Itong ay, nagtampo to. Nagdam po ba? O, nagtampo yan. Hindi mo sila, ay, ano. Grabe mo isa, di bangat. Ay, ito po, isang dancer namin. Ayan. Nagtampo ko siya. Ay, Oo, kasi ayan. Sige, Ate Gigi.
Wala po kasi siyang pamasahe, no? Yes, ayan. Medyo namamalimos na po siya. 5 araw na po siyang hindi kumakain. Oo. Ayan. Tuwa-tuwa po siya nung sinama siya dito, naka-4 na styro. Lima yung asawa. Ay! Asa, grabe ka. 5 yung anak pala, 5 yung anak. Oo, Ayan. kasi ano eh. 5 yung anak, 10 apo. Oh! 3 apo sa tuhod. Ayan, so pakinggan po natin kung ano po masasabi. Ang dati po niyang trabaho ay isa po siyang magsasaka. Uy! Ayan, pakinggan po natin kung ano po masasabi ni Lando. Akilang mo yung takasiri na. Papalan natin kayo. Yan! Kung talaga nagawang kaya. Ayan na, pakinggan po natin kung ano po masasabi. Ayan, palakpakan naman po siya. Walang nose ring niya. Ayan, Yes! tayo kasama. Ayan, natapusin lang namin sila, 3 pa. Oo. Oh, ayan na, sige. Magano? Doon sa mga gustong magbigay na po. Ayan na, pakinggan po natin kung ano po masasabi. Ang dati po niyang trabaho ay isa po siyang Oh, teka, madaya yung dalawa, oh. automotive. Ano po natawagin? Mekaniko. Mekaniko ng barko. Ayan, pakinggan po natin kung ano po masasabi ni Mr. Berto. Wow! Ito, ha? Nangangawit ako, baka matanggal yung tinali ko. Bagus, ba't binulgar niya, Kuya Berto? Nagulat yung mga SK, oh. Si Kagawad, nawalan na ng gana. Grabe pala ito, mga barako ha. Oh, ayan na, pakinggan po natin. Ayan, medyo... Ayusin mo. Ayusin mo, para hindi magalit yan. Nako. Ah, Ang basa-basa. medyo amaga. Joke naman ha. Ayan, pakinggan po natin kung ano po masasabi ni... Ayan, dati po niyang trabaho ay isa po siyang taga-spray ng mangga. Ayan. Tama-tama sa Ayan, panahon. tama. At pakinggan po natin kung ano po masasabi ni Mr. Jow. Isang mo na. Grabe mo na. Mampalit ako. Galit. Napapatiwanag lang. Sabi. Ito. Ayan, medyo... Ano, binibilisan mo na talaga. Gigi, sige nga, ikaw nga magsabi dito. Itong taong to, maraming bonus to. Oh, tama. Oo. Ayan. Lahat mo nang gusto maaralin ay, nakakita ko ng mayaman. Ayan, paalala na pala. Ay, natanggap na po niya ang 13-month pay niya. Oo. Pati 14 month tatanggap 14 niya. month. Ayan, pakinggan po natin kung ano po masasabi ni Mr. Ray. Wow. Ray Prias. Gaganda ng pangalan ha. Ayan, palapagan naman siya para sa ating mga dancer, Lishaman. But I spent so many nights just singing how we wrong. Nako. Yung mga gustong sumingit dito, ay mga nandyan. Okay lang po ba kayo dyan sa gilid? Okay lang po. Ayan, mga posing natin nandyan. Ayan. Halika dito. Ayan, may Sabi sugar mo yung dito. mga ninong mo. Makakarami tayo dito. Bilis ka sa ninong. Ayan. Paso ay sumabi. Come on. Tayo ay Bilis ka sa ninong. Bilis ka sa ninong. Ayan, medyo. Ayan, matuloy ka na. Dahil sa Diyos ay pag-ibig na... Sino po? May tatuhan at sinayang. Uy, wag lang sako! Baso lang! Ayan, ano po pangalan din po? Saan po pangalan? Ayan, Ayan, Dada.